guys, nandito tayo ngayon sa aking YouTube channel. Bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the bell button below for more updates. Ngayon, nagawa tayo ng vlog regarding sa laptop na internet. No more. Let's go! So, yan guys, no, kung mapapansin nyo yung laptop na ginagamit ko is walang internet. So, ngayon, kukuha ako ng internet sa pamamagitan ng mobile data. Sa cellphone na may load, syempre. Before natin gawin yun, kailangan mo na yung connector na gagamitin is compatible. So, then next, open your mobile data. Open your mobile data, then go to settings. Then, other wireless connections, then USB, yan, sa mga pag-view nyo. Is naka-open na siya. So, it means kung naka-open na siya, is mag-appear na yung internet na galing sa cellphone, papasok ng laptop. So, ayan, kung mapapansin nyo, nag-loading siya. So, ayan, ito na siya, nakapasok na. Then, try ulit natin i-search. So, ayan. Hindi lang din siya sa laptop pwedeng gamitin. Pwede niya rin siyang gamitin sa PC or computer na ginagamit niya na walang internet, na walang wifi. Pwede kayong kumuha ng internet sa pamamagitan ng mobile data niyo sa cellphone. So, ngayon guys, parang may natutunan kayo sa video na pinakita ko, sa video na ginawa natin, no? I hope na makatulong ako sa inyo. So, have a nice day, have a great day, have a safe cut.